Sumadsad pa ang bilihan o presyo ng kopra sa 40 pesos per kilo mula sa dating 70 to 80 per kilo. Sa datos ng Philippine Coconut Authority o PCA, nasa 55 per kilo ang average farm gate price ng kopra sa Kabikulan. 52.33 naman ang mill gate habang ang whole nut o mismong nyog ay umabot lang sa 14 pesos. Ayon sa mga nagniniyog at bumibili nito sa mga bayan ng Pasacao at Pamplona, ang pagbagsak sa presyo ng kopra ay nagdulot ng malaking kabawasan sa kita ng maraming magkokopra, partikular na sa mga maliliit na magsasaka na umaasa sa benta ng kopra bilang pangunahing kabuhayan. Kasi karamihan sa doon sa planta naman sa Luzon na hindi nag-accept ng kontrata. Kaya binili namin ngayon, deliver namin kinabukasan, mababa na. Kaya lugi. Isa lamang si Tatay Anastasio ang nakaranas ng pagbaba ng presyo ng kopra. Dapat maintain lang yung presyo, i-maintain mo lang dahil kailangan ng pamilya. Kung mawaba, yung budget, maano yung budget natin sa pamilya. Halimbawa, ang bigas, so pagbibili ng mga ulam, dapat i-retain ito yung ng coco feed. Dahil naapekto naman yung mga palakopra talaga. Lugi umano ang aabuti ng ilang magniniyog tulad na lang ni Anastasio. Lalo't ibinabiyahe pa niya ang mga kopra, mabenta lang. Kasi ang pamasahe na naman, galing doon San Antonio, yayabal mo, 500 ang kilo. Di, awas na doon yun sa kopras namin. Ayon sa Municipal Agriculture Office ng Pasacao, ang pagbaba ng presyo ay epekto ng sobrang dami ng produksyon at nakaimbak pang mga kopra sa mga bodega na nagresulta sa labis na supply at pagbaba ng halaga nito sa merkado. Siguro maka-oversupply ngayon ng kopra sa market o sa dinadala nila. Dito may mga kumprada. At tapos siguro may namomonitor naman siguro nila ang presyo doon sa Laguna siguro nang nadala sa processing plant. Siguro sa low supply and demand. Pag maraming supply ng kopra, siguro biging mababa. Eli Balbin, CSN.